Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, at kahit na butas sa aking bulsa, at kahit pa maong ko'y kupas na, at kahit na marami dyang iba, ganito man ako. Okay, dapat picture diri oh. Kwa. Yayabang ko lang sa'yo, pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin, umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon, ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang tanging na umaasa hanggang ngayon. Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin, ipagyayabang ko lang sa'yo. Ay ang pag-ibig ko sa iyo, ito'y totoo. At na iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at ang nagilit. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang, minamahal kita subalit hanggang dulo sana. Kahit ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo. Ay ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, wala ka sana sa akin. Simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin, ipagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simple tao na umaasa hanggang ngayon. So, salamat sa plato ng isang karoon kita makapag-meet at music sa lawas. O punta sa sunod na mong adventure, makapaganda ka ng masya. Salamat Lord sa safe na adventure. Abhabar ko eh! Abhab! Wah! Kayo gino? Kaya kapas. Bago. Apprentice. Kira? Wah, nagtuyo niyo na pre. Noon! Pasukan. Nagtuyo lagi pasukan. Nah pre, ayan na takot pre. Anak na. Wah. Nget. May gaya, nakabanog manok. Nget ulit ba? Masili na eh. Wah. May suot? Bawag, datas. Ah. Ano yung dapat na
Banan min. Gulay mo na yung man. Ano ba ito? Ito, manak ba ito? Ulit lang. Ang ato yun eh. Nari, ato yun. Kan araw ko. Sige, tas doa ay. Malibat ko. Juga muli eh. Juga muli. Oh, naghampa doon na. Nisilit na naman. Ano? Ba't na ba? Mura. Out. Nakonsing. Na panuhot. Ha? Ayaw mo na. Kami kami. Bayan man. Nakatila na doon. Trabaho ng hagi. Nagana ka ba? Ang bag. Wa!